Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po sa inyo. Sana ay paki-follow, like, and share po Hiwaga ng Pangasinan po. I-share po sa inyo yung mga orasyon na subok na po na magagamit po sa pang-araw-araw at pwede pong gamitin sa panggamutan po at sa mga lahat po ng mga karamdaman po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan. Sana po paki-like and share po, paki-follow po. Tatanin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po. Ay, meron pala, sir? Ay, nanay po.